Para sa akin, yung isang pinaka-memorable experience or bagay na natatandaan ko nung high school ako is yung sa isang subject. And we're asked to present. And while presenting, I said the aroma of bagong is lingering in the room. That presentation for me is perfect. But then, sabi nung teacher namin na teacher in charge during that time is Elena, you don't use aroma for bagoong. Napag-isip-isip ko, tama naman. Then, yun. Starting right there and then, yun parang very, not really fitting, pero sa science ko na tandaan na we should use the appropriate words. Okay? Kasi really don't use aroma for bagoong. Okay? That teacher is Mrs. Josie Iral. Magandang araw, magandang buhay. Biruin nyo, napaka-special nitong teacher na ito na i-describe ko kasi nagpunta pa ako sa Japan para na siyang i-describe, di ba? Ganyan, actually, itong teacher natin na to, di ba? Kung sa, talagang natatandaan ko talaga sa kanya is kung yung Pilipinas, may Luzon, Visayas at Mindanao, ang Japan, mayroong Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu. So, ganun po siya talaga kagaling. Idol na idol ko siya dahil bukod sa galing niyang magturo, napakaganda at napaka-elegante din niya. Paborito ko talaga itong teacher niya to. Siya ay si Ma'am Noli de la Cruz. Hi, Ma'am! Hi, magandang tanghali or hapon sa lahat. Actually, talagang nakaganito pa ako, no? Para kunyari marami kami nag-video. Pero ako nag-video. Actually, relate din to kasi ang gusto ko i-describe ngayon ay yung teacher namin sa calculus. Calculus, pero nakaganito ako, no? Kasi na-inspire niyo ako mag-ganito kasi talaga, napakagaling ni Ma'am Sheryl magturo sa calculus. Pero bukod sa calculus, marami rin kaming natutunan sa kanya na natatandaan namin hanggang ngayon. Parang napaka-exciting ng buhay niya, tsaka yung different travels niya abroad, lalo na sa Egypt. Kaya ito nakaganito ako. Baka magkaroon ng sandstorm. Hi, Ma'am Sheryl! Good morning. Good morning sa mga classmates ko ng high school at good morning sa mga teachers namin ng high school. Welcome sa event na ngayon. And masasabi ko lang, makuwento ko lang sa life ko as a high school student is pinaka-enjoy ko subject nun is geometry. And dahil mahilig ako sa mga linya, mahilig ako sa mga angles, mahilig ako sa mga postulates at theorem. So yun yung mga term na ginamit ng teacher namin in high school about sa geometry. One time, tinanong kami ng teacher namin kung bakit daw yung mga Boy Scout kapag nag-set up ng mga lutuan or temporary na lutuan, gumagamit lagi ng 3 pirasong bato. So sabi ko, sa teacher ko, it's because 3 points determine a plane. Isa pa sa mga lagi ko naalala during subject namin sa geometry is madalas kami mag-divide ng angles or lines using compass. So, compass na at saka ruler yung katapat ng pag-divide ng mga angles na yun, at saka mga linya niya. At saka isa sa mga hindi makalimutang linya or sinabi ng geometry teacher namin, although hindi ko talaga ma-recall yung exact name niya, sabi niya, the shortest distance between 2 points is a straight line. So yun lang, and again, welcome sa event na ngayon, and thank you so very much for teaching us everything we needed in high school. Good afternoon po sa lahat ng mga naging teachers namin ng high school at good afternoon po sa lahat ng mga klase namin ng high school. Isa sa mga popular na teacher namin ng high school ay si Mrs. Almendras at ako isa sa mga estudyante na natatakot kapag dumarating na siya. Dahil pagdating niya, sigurado ipapa-recite niya sa amin ang periodic table of elements. At dahil sa galing niya pagtuturo, ang natatanda ko talaga ay ang americium ay AM. At tinuro din niya kung bakit ang iron ay Fe at ang silver ay AU. So, isa sa mga kinatatakutan ko teacher at talaga si Ma'am Almendras kasi unang-una, pagpasok siya medyo maputi siyang tignan at talagang hindi siya masyadong namamansin ng estudyante, medyo masungit yung dating niya, pero it inspires me to study chemistry. And although hindi ko talaga masyadong napasa ng mabuti yung subject, but at least she's one of the most memorable high school teachers that we had.
Yun lang. Hello po. Isa sa napili kong i-describe na teacher ay si Ma'am Odulio. Isa siya sa mga favorite ko kahit di ko maalala yung first name niya. Pero sobrang amazed ako sa kanya kasi talagang napaka-sharp ng intellect niya despite the fact na medyo may edad na siya nung naging teacher namin siya sa Earth Science and Biology. Ang di ko makakalimutan kay Ma'am Odulio is yung palagi niya ako tinatawag. Kaya pag may tanong siya, palagi na lang akong lumulubog sa upuan ko para hindi niya ako tawagin. Ang tawag pa niya sa akin, hindi Espinosa, kundi Abiog kasi naging estudyante niya lahat ng tito ko and Abiog ang surname nila. Kay Ma'am Odulio ko talagang naging favorite subject yung science and it helped build yung curiosity ko sa geological history, sa mga amazing landforms around the globe, sa mga discoveries around the universe, sa iba-ibang aspects ng biology in relation to plants and animals, pati na rin sa epekto ng humanity sa environment. So, Ma'am Odulio, this is my tribute for you. Salamat for instilling in me a love for science. Hi sa lahat ng ngayon and sa lahat po ng naging teachers namin nung high school. Yung teacher na i-describe ko ay si Ma'am Priscilla Fernando. Si Ma'am Fernando, siya yung unang naging math teacher namin. So basically speaking, siya yung nag-provide ng foundation of our math learning. Which is really good kasi napaka-importante ng math sa day-to-day life natin and nearly every profession uses some form of math. With Ma'am Fernando, natutunan namin i-break down ang complicated math problems into a series of easy steps. So, sa kanya din talaga, unang na-develop sa amin yung habit of critical thinking instead of just memorizing. And, sino makakalimot sa hair clip ni Ma'am, o diba? What a really great way to start our morning at that time. At dahil doon, nakita ko na si Ma'am Fernando, she is a serious person because she teaches a challenging subject. But at the same time, she is a fun person as well, which translates to the fact that mathematics doesn't have to be dull and boring. Hi, Ma'am Fernando. Magandang gabi po. Itong teacher na i-describe ko sa inyo, hindi ko siya makakalimutan kasi kapatid siya ni Mr. Sulit, isa sa mga close friend ng tito ko. At lalo kong hindi makalimutan yung teacher na to kasi talagang hirap na hirap ako sa subject na itinuro niya sa amin, which is advanced chemistry. And sobrang challenging and intimidating yung subject niya, pero it is also very interesting. At dahil napaka-broad na subject ng chemistry, and it is so full of detail, it can really be overwhelming. Pero dahil sa teacher na to, she's very patient and she's very approachable. Plus the fact na very knowledgeable siya talaga sa area na tinuturo niya. So that keeps the balance. And yung teacher na tinutukoy ko ay si Ma'am Norma Sulit Kahigas. And si Ma'am Kahiga, she taught us that chemistry relates to practically all of the other sciences and sa mundo in general. So, hi Ma'am Kahigas! First year, 10, under kay Mrs. Jocelyn Rivera. Fresh from elementary school sa Bukid. Takot na takot ako noon na mag-start ng high school sa Mariano Ponce. At that time, takot din ako kay Mrs. Rivera. Kasi parang ang strict ng mukha niya. Tapos, may mga rules. So, may seating arrangement kami. And we were called by the number. So, hindi ako tinatawag by my name. Tandang-tanda ko ako nun si number 11. So, kung may pa-activity si ma'am, tatawagin niya, number 11, number 12, blah, blah, blah. At hindi rin namin makalimutan yung kakaiba na uniform namin na bloomer. So, after namin suot ang bloomer, puro tatak ng garter yung aming mga legs. Pero, after a while, I have realized na naiset ako ni Ma'am Rivera to be stronger, to be tougher, to face more challenges sa high school, and eventually sa college and into my life, sa iba pang aspect ng life. Kasi, nahanda niya ako dun sa mga activities na pinagawa niya sa amin, the way, yung pag-call niya sa amin ng number, it just says na, regardless kung sino ka, pantay-pantay, fair. Kaya, by the number niya kami nagtawag. So, thanks ma'am, and see you sa ating reunion.
Very memorable ang high school, lahat ng aspect. Pero mayroon kami hindi makalimutan na teacher and instance nung second year. So we were under Mrs. Leticia Alcantar at that time, advisor din namin siya, under sa English. At may pinagawa siya sa aming project na gagawa kami ng diary. Magsusulat kami everyday just about anything. So hindi ko siya makalimutan kasi pinrepare niya kami na gumanda ang writing skills. So nadala namin yon hanggang college. Mas mag-consult ng thesaurus, mas tingnan yung phrasing ng mga statements, how to write it better and differently. And second, na-prepare din for journalism class and for the school paper dahil naging active din kami doon. And third, just to express our emotions or kung ano lang yung gusto naming sabihin dahil nga diary siya. Naiwala ko na yung copy, pero hanggang ngayon natatandaan ko pa lahat ng mga naging comments niya on every essay that I wrote. Like, for instance, sinabi niya na gusto niya rin makita yung place namin which I described on one of the essays. And another, meron din akong in-explain doon na parang dream ko, tapos nag-comment din siya ng maganda. So, hanggang ngayon natatandaan ko siya. I'm very grateful for Ma'am Letty for all the learnings that we got from her. Thank you. Everyone! Natutuwa po kami na nagkaroon ng ganitong Teachers Honoring Day at the same time, nagkakasama-sama po ang buong Mayon. MarVilLeah po ng Mayon, Mariano Ponce po, Bulacan po, Elena po. We were asked po na mag-describe ng isang teacher na bawat isa sa amin. So napili po namin si Ma'am Hilda Garcia na algebra at si Ma'am Bernadette Javier. Kung mapapansin niyo po, two math teachers po ang napili namin kasi si Vilma po napakagaling sa math. So, aminin man po namin o hindi, talaga pong nung high school, umasa po kami sa kanya. In other words po, nangopya kami kay Vilma sa math. Pero, ina din po namin si Ma'am Nieves Cruz ng Theater Arts natin nung first year tayo. At gustong-gusto po namin si Ma'am Nieves Cruz kasi masaya sa Theater Arts lalo na nung mag-play tayo ng Cinderella kasi ano po kami doon, party goer. Imagine, ang MarVilLeah na shy type, pero nasali kami sa play. At naka-gown. Oo, yun ang masaya doon. Yun ang masaya, yung naka-gown. Naka-gown pa, tapos pasayaw-sayaw kami pa, waltz pa. Tama si Edelnes, daga. Matagal talaga niyang Masama loob ni Edelnes nun kasi daga siya tapos kami party goer. At sa math naman, si Ma'am Hilda Garcia. Ang ano ko sa kanya, gustong-gusto ko, yung pagka nagtuturo siya ng isang topic sa algebra, talagang pinupush niya. Hindi siya umaalis ng isang topic na mayroong estudyante na hindi natututo. So, in other words, natuto talaga ako sa algebra. Ako kaya, Ayun ko si Leia. ako kaya, sobrang natakot ako kay Ma'am. First time ko talagang natakot sa math teacher. Natakot ako sa math. Dati talaga kay Ma'am. Ako, no comment, okay lang. Kasi si Ikaw Vilma lang basta wala math. talaga. Basta math, walang problema. Kaya swerte namin at may Vilma kami. Oo nga, tama. Si Mama na naman tayo, kay Mama Ma'am Bier. Javier, very cool. Yun ang gustong-gusto ko sa kanya, napakabait. Hindi ka matatakot na maging math teacher siya. Very seldom siya nagagalit. Hindi talaga. Oo, parang hindi siya marunong magalit. Hindi, Eh. Pero hindi ka naman mag-iisi lang sa kanya kasi alam mo, mabait siya, kaya kailangan mag-aral ka din. Nakakahiya naman. Si Ma'am yung pag mataas ka na ng semifinal, hindi ka na magte-test ng finals. Pero, si Vilma nag-finals para sa amin. Alam niyo na yun kung bakit. Exempted na siya, nag-finals pa siya kasi alam niyo na, may Kailangan namin siya. namin siya. Now you know na, Ma'am. Alam niyo na po. So, ayun po, ang mga na-describe po namin teachers. So, sa lahat po ng mga naging teachers namin ng high school, thank you very much po at naging part po kayo ng high school life namin. So, MarVilLeah po, always proud to be Mayon.